Lamat Pastor. Sa tinalakay ni Pastor, no, yung all mankind. Dapat kasi what is the sin of man, pero ang tinalakay ni Pastor ay yung kasalanan ng buong sanglibutan, ano no, yung lahat ng kasalanan ng tao. So, yung kanya, hindi ko na pasyado nga dadrive pa dahil <coughs> so, <laughs> so, Okay, siguro si... Brother Magellan, siguro meron siyang ano. Sin, what is... Ang taang na na kasi natin gusto natin pag-aralan, no? What is... What is sin? oh Yan kasi yung dapat na tatanong natin, pag-uusapan natin. Ang tanong ko kasi dyan, Pastor, uh, gaya ng ano, ministerial meeting natin sa Cavite. Uh, kanino anak yung tatlong anak ni Ham sa babae. Kung si Kanaan ay anak ni Ham kay Naama, kanino naman uh, babae lumabas si Kush, Mishraim, at saka si Put? Oo. Uh, so, sino ba ang gustong gusto ba, George? O dito ka na, dito ka na. Mag-mic ka. Dito ka na, mag-mic ka. Mic yung isa nandiyan. Dito, Brad George, oh, sa harap. Nag-gets nag mo naman yung tanong, di ba? Ang pagkaalam ko doon sa pupunta pa natin. May binasa tayo doon ng tatlo ang anak ni Noah, tatlo. Simham at Tatlo, yakin. yes. Okay. Tapos, ang kadugtong doon at si Kanaan na anak ni Ham. Ah, Ngayon, apat. Yun ang pang-apat. Parang kung sa akin, tapos ang anak ni ni Ham ay si si Kus, si Misraim, si Put, pang-apat si ang bunso si Kanaan. Di ba? Ngayon, parang nung nagkasala si Ham, parang wala pa siyang anak eh. Kasi, kuha niyo ni. Eh. Sa nabasa ko parang binanggit lang si yung si Ko, si Ms. Raim, si Pot nung huli na eh. Kasi, bunso si, bunso si Kanani. Eh. Kaya ang sa akin doon, anak ni Ham tunay si Kanaan. Hindi hindi kumbaga ang sinumpa ni ang sinumpa ni ni Noah pada ang oh. sinumpa oh. ni Noah si Ham. Ah, at ah, ang nagkasala si Ham, ang sinumpa ni Noah yung bunso. Yung pangapat. si Kanaan. Si Kanaan. Kaya ako naniwala na si Kanaan anak pa rin ni Ham. Anak sa sarili na, niya, hindi sa anak, kay... Anak, anak naman talaga siya ni Ham kasi binabanggit eh. Oh, hindi sa anak sa nanay niya. okay, so, so, yun ang akin. position mo na na. No? Meron kasi tayong mga mababasa sa talata dito. Para doon sa ano... Sunod kayo, sunod kayo. Makinig ha. Si para maka ano makasubaybay kayo sa pinag-uusapan. Ah, ang paksa na ito ay matagal na itong minsan na na topic ni Brother Francis dito. At ito ay nandin makikita niyo rin ito kung hindi ako nagkamali. Sa Kogyo and Time series nandun din 'yan. Pwede niyo i-research, no? English ang kanyang preaching ata, what is the sin of Ham. Or hindi man siguro title ganito, pero meron siyang sinagot si Brother Francis dyan. Oo. So, kayo ba may idea sa tinanong ni Pastor Magellan? Meron ba kayong idea dyan? Nasagot ni Brother, ni Brother George na sa tanong kasi sa tanong kasi sino ang magul ang ina no magulang ano Nung ni, ni, ni Lakush, ni nila Misraim, at saka ni Pot, tatlo yun eh. Kapag binasa nyo yung Genesis chapter 10, doon nyo mababasa sa verse 6 yan. At yung pang-apat na binanggit na anak ni Ham ay si Kanaan. So sa tanong kasi, sino ang tinatawag na ina ni Kanaan. Ayaw kay Brother George, iisa lang ang nanay nila. Tama ba, Brother George? Kasi may kwento at may mga turo na kahit dito sa atin na ang nanay ni Kanaan ay iba sa nanay ni Kush. Yung tatlong magkakapatid sa uh, siblings ni Ham. Para at least maintindihan nyo, ano, buntahan natin ng Genesis. Kasi kung magsasalita lang ako dito, hindi natin titing mahihirapan talaga kayong intindihan yan. So let's go to Genesis chapter 10. at uh, dito natin muna sa verse 6 babasahin. Ano? Kasi ito ang generation kasi ni Noah sa verse 1. Sabi, ito ang ito nga ang salit-saling lahi ng mga anak ni Noe. Binanggit diyan si Shem, si Ham, si Japhet. At sila ay nagkaanak pagkaraan ng bahang gumunaw. Ang binabasa ko nasa chapter 10 verse 1. Hindi po hindi muna ako nagbasa sa verse 6. Sino mo lang kumuha sa verse 1. Sundan nyo dyan ha, ah, Brother JP. Pakita nyo sa mga bata. Joanna, ampunin mo yung sa tabi mo. Pakita mo. Sila ano, pakita nyo sa kanila para masundan. David, sunod ka. Okay. So na, nakita na natin ano, na ang anak ni Noe ay tatlo. Binanggit na dyan yung tatlo. Sa so, verse 2, ang mga anak ni Japet si Nurao, si Gomer, si Magog, Maday, si Javan, Tubal, at Meshek, Tiras. Ayan ang anak ni Japet. So itong Japet, Japetite, ito yung mga lahi ng European. Ibig sabihin, magaganda yan, mapuputi, blue eyes, bland ang buhok. Yan ang lahi ni Japet. Yung nakikita natin mga Amerikano, yung mga Caucasian, kung tawagin yan sa English, Caucasian, yung mga lahi ng maputi. Tama ba, Brother George? At yan ay mga angkan sa, li, sa lipi ni Japet. Matatangkal yan, mga malalaki yan, parang mga Vikings yan. Sa Europe kasi sila eh. Sila yung mga, oh, mga parang warriors na ang mga mata niya blue. Ang buhok niya mga blan. Oh, Europe nga, Europe. Sila, Europe yan eh. Ngayon, yung lahi naman ni, ang lahi naman ni, ano, ni Shem, ito naman yung mga, mga Middle East brown, no? mga medyo brown. Tayo, kasama rin tayo sa ano, middle, sakop tayo ng parang middle is eh. Nasa Asia tayo eh. So meron tayong konting may blood, blood din tayo niyan. Ngayon, yung kay Ham, hindi tayo black, brown. Brown tayo. Ang skin, ang, uh, ang, color, ang color skin natin ay brown. Si Sister Jackie, hindi siya pure Pilipino eh. Siya ay uh, may halo ng European. Hybrid si Sister kasi European. O, oh, Spain. Maaaring Spain, di ba? O, oh, ibig sabihin, Europe yan. Kaya maputi siya. Kaya mas mistisa si Sister Jackie. Pag, siguro nung kabataan nito, talagang Tisay na tisay talaga si... Lahi siya ng Kastila, Spain. Hybrid. Mataas ang dugo ng... Uh, nga, dugo, mo sa ano, is, mga Spanish siguro, no? Kastila. So ang, ang sunod, yung pangatlo, Brother CJ, Africa. Ay, sorry. Kay Ham. Yung kay Ham, lahi ng mga Maiitim. Misraim, Posible. Hindi, maiitim din sila eh. Maiitim din ang Egyptian. Oo. May pagka-black din sila, pero hindi naman sobrang itim. Pakistani's, maitim 'yan eh. Maitim 'yan. India, maitim 'yan eh. So party yan, nang malalapit 'yan sila magkakapit bahay 'yan eh. Oh. So ibig sabihin nahahawaan din sila ng mga Canaanites. So I I mean, sorry. Ham, mga Hamitic. Lahi ng mga Hamitic. Kasi yung Canaan sinumpayan sila ah uh, dahil sa ginawa ni Ham. Sa aming sharing at sa mga marami pang usapan, kung ating pag-aalamin ala, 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 alamin natin, ano ba ang uh, kasalanan ni Ham? Yan yung kasi paksa natin eh. Sa inyo na medyo hindi masyadong kabisado, kung pag-aaralan natin, short mahaba yan pero syorkatin lang natin. Usapang diretsuhan lang. Okay? ang aalamin natin, ano ba ang kasalanan ni Ham? Kasi ang usapan, ang kasalanan ni Ham, yung sinasabing disrespect, number one, disrespect. Ito ang tayo ng iba. Pangalawa, ang kasalanan ni Ham ay incest. Pag sinabing disrespect, iba sa incest. Pero kasalanan ni Hamam pinag-uusapan. Pag sinabing disrespect. Iba yan, pag sinabing incest. Sino nakakaintindi sa inyo pag sinabing incest? Sister Jackie, alam mo ibig sabihin nito? Sister siya, alam mo ibig sabihin nito? Sister Beth, Sister Becha, alam mo ibig sabihin nito? Alam mo ito? Sino pa yung nasa likod dyan? Janelle, alam mo yung ibig sabihin nito? Okay, alam ni Sister Janelle. Brother CJ, alam mo yung ibig sabihin nito? JP, alam mo yung ibig sabihin nito? Ano yung ibig sabihin nito? Yes. Kasalanan sa kadugo. Tama yung sagot ni JP. So, paano natin malaman yan? Paano natin ma... Nadistinguish yan. Buksan natin ang Genesis 9. Baba tayo ng Genesis 9. Yung binasa kanina, verse 17, <clears throat> isa-isahin natin ano, Sister Jackie, pakibasa ng verse 17. Huwag ka nang tumayo para hindi ka mapagod. Upo lang. Pakibigay yung mic. Ah, uh, Genesis chapter 9:17 Genesis chapter 9 verse 17 hmm. And God said unto Noah This is the token of the covenant which I have established between me and all flesh that is upon the earth At sinabi ng Diyos kay Noe, ito ang tanda ng tipang inilagda ko sa akin at sa lahat ng laman na nasa ibabaw ng lupa. Verse 18. Tuloy-tuloy ka lang. Sis. Verse 18. And the sons of Noah that Sundan went forth. Sundan ha. Sino And the sons of Noah na, that yun. went forth of the ark were Shem, Ham, and Japheth. And Ham is the father of Canaan. De Tagalog na lang siya. At, at oh. ang mga anak ni Noe na nag Si Lunsad sa sasakyan ay si Sem, at mm -hmm. si Cham, at si Japet. Mm -hmm. At si Cham ay siyang ama ni Kanaan. Mm -hmm. Verse 19. This Ang tatlong ito ay mga anak ni Noe. At sa mga ito'y nagkalatan ang buong lupa. Mm -hmm. Verse 20. At nagpasimula si Noe na maging mang, mang bubukid. Mm -hmm. At naglagay ng isang ubasan. Okay, so nakadiskut, nung pagkatapos ng baha sa kwento na yan, ano muna natin, Sister Jackie, okay lang. Kahit upo ka na lang, Sister Jackie. Sa kwento na yan, sa binabula sa 14, ang Diyos ay tinupad niya yung kanyang sinabi, nagugunawin niya ang mundo sa pamamagitan ng baha. May utos siya na gumawa sila ng barko, malaking barko, at ang sabi ng Diyos, pumasok kayo dahil magpapa, magpapaulan ako. Ibig sabihin, gugunawin niya sa pamamagitan ng baha. Ngayon ang sabi, pagkatapos ng baha, ah, nung nasa lupa na sila Noah, naka-ano naka, si Noah, naka-bigay siguro ng Diyos sa kanya na siya'y magtanim, ano? Subukan niya magtanim, o dati niya nang ginagawa yung bago pa ang baha. So, nagtanim si Noah, at doon sa kanyang itinanim, ang sabi, naglagay siya ng isang ubasan. Tama ba, George? So ang itinanim niya pagkatapos ng baha, ubas. Ubasan. Okay. Sa 21, sister, at, de, wag ka lang tumayo, sis. Buka na lang para hindi ka mapagod. At verse 21, at uminom ng alak at ng lango. Yun. At siya'y nahubaran sa loob so, ng kanyang Dito na kanya, tayo magsisimula solda. dyan. Okay, ano nangyari, sis? Na lasing po siya. Nalasing si Noe dahil sa ginawa niyang, uh, ay, yung tinanim niya na ubas, na ubas, bay, pwede palang gawing alak. At dahil doon, maraming nainom si Noah at nalasing. Okay. Pansinin sininyo ang 22, Dito na magsisimula yung kwento sa kasalanan ni Ham. Okay. Sabi sa verse 23, sister, tuloy-tuloy tambasa. At at sinabi, Sumpain si Kanaan, mm -hmm. siya'y magiging alipin na mga alipin sa kanya mga kapatid. Verse 26. At De, 22. 22 tayo. Ay, 22. Verse 22. At si Cham na ama ni Kanaan ay nakakita ng kahubaran ng kanyang ama mm -hmm. at isinaysay sa kanyang dalawang kapatid na nangasalabas. Okay. Mapapansin niyo yung verse 22. Yung 21, isang dahilan, no, medyo nag, nag nagpakalango si Ham, ay si Noe sa alak, nalasing siya. At sa verse 22, sa verse 22, sabi, nagkaroon na ng tinatawag na ano? Ano ba tawag ito? Sa verse 22, sabi, Si Ham na ama ni Kanaan, si Ham ha, binanggit na ama ni Kanaan ay nakakita ng kahubaran. Yan, yan na nagsisimula yung kontrobersyal ha. Ay nakakita ng kahubaran ng kanyang ama at isinaysay sa kanyang dalawang kapatid na nangas sa labas. Okay. Ngayon, verse 23 says, At, At, verse 23, At kumuha si Shem at Japet ng isang balabal. Aha, yung magkapatid, si Shem at saka si Japet. Ano raw ang ginawa? Kumuha. At isinabalikat nilang dalawa at lumakad ng paurong. Paurong, parang ganito yan, no? Dalawa silang magkapatid. awak nila yung balabal. Andyan yung kanilang amang nakahubad. Nung ginawa yung balabal pag ganyan ang paatras yung kanilang pagtakip dun sa kahubaran ng tatay nila. Ibig sabihin, hindi sila tumitingin. Okay? So nasusundan natin, tuloy sis. At tinakpan ang kahubaran ng kanilang ama. Ayun, tinakpan. At ang mukha nila ay patalikod at hindi nila nakita Oo. ang kahubaran ng kanilang ama. So ganito 'yan. Nandito yung tatay nila sa loob ng tolda. Nakahiga, hubad, tapos silang dalawa nang, nang pumasok, pumasok silang dalawa magkapatid, hindi sila pumasok ng paharap. Paganya. Kasi pag pumasok sila ng paharap, Brother David, ano makikita nila? Ha? Pag si, pumasok sila sa tolda, ng paharap sa pintuan na yon, ano makikita ninyo, David? Nung dalawang magkapatid, Sundan mo? Hindi mo na ano? JP, ano? Pag pumasok ng tolda yung dalawa magkapatid, ano ang makikita nila? Hindi mo rin alam. Di ata bang ba ginagawa mo. Okay, sister. Sino ba? CJ. Ha? Anong ubas? Ikaw talaga. Pat Patawa. Patawa. record tayo dyan, no? <laughs> hindi yung ubas so ang nakikita. <laughs> Kahubaran. O, alam na natin yung pagkahubaran. O, huwag natin masyadong detalyin at medyo nakakahiya. <laughs> Kaya, hindi sila pwede pumasok ng paganyan. Ang pasok nila sa tolda, paganyan. Ang mukha nila nakaharap sa labas, wala sa loob kasi hindi nila pwedeng makita yung kahubaran. Kaya ang sabi nila, ang kasalanan daw ni Ham ay ano? Disrespect. Yan ang sabi. Disrespect ang sabi ng karamihan. Disrespect. So, sabi nila, ginalang nila yung kanilang ama. Para ang kwento kung disrespect yan, ang ginawa ni Ham, na disrespect sa kasalanan ni Ham, nakita niya yung kanyang ama na hubad dahil sa kalasingan. At lumabas si Ham, ikinuwento sa kanyang mga kapatid, o oh, yung tatay natin, ayan, tingnan mo. Parang ganun lang, dinadramatize lang natin kung disrespect, no? At hindi ito. Sa mga tumatayod na ito, ganyan ang katuwiran. Umasok daw si Ham ng nakakita, nagtatatawa, tatay ko hubad. Nakahiya. Lasing na lasing. Lasing na lasing. O ganun ang ginawa ni Ham. Tapos ikinu lumabas siya sa tolda, kinuwento niya kay Ham, ay kay, kay Japheth, at saka kay Shem. Oy, yung tatay natin doon, ayan, langong-lango sa alak. Nakakahiya. So, ano yung kasalanan? Nakita ni Ham, yung kanyang tatay, na sa ganung kalagayan at nagparang parang pinagtatawanan pa niya. Wala naman nakasulat na ganun, ano? So, yun ang, ang sabi nila, disrespect lang ang kalasalanan ni Ham. Okay. Ngayon, eh paano naman tong isa na sabi, ay, ka, hindi lang disrespect yan, mas malalim. Anong, anong kasalanan ni Ham? Sabi nila, hindi lang siya disrespect. Hindi lang siya disrespect, sabi nila, ang kasalanan ni Ham, incest. Matinding kasalanan ni Ham. Sister Jackie, ito, matindi ito. No? Wala na yung mga ibang kapatiran natin dito. Ngayon, paano natin patutunayan na ito ay hindi lang disrespect, kundi incest? Nasa Bible ba? Okay. Gusto natin masundan, Sister Jackie? Okay. Basahin natin yung verse 24. Sundan nyo dyan. Verse 24. Genesis chapter 9, verse 24. At nagising si Noe sa kanyang pagkalango sa alak. Aha! At naalaman, nalaman ang ginawa sa kanya ng kanyang bunsong anak. At nalaman, sabi dyan sa verse 24, Teka, yung verse 24, may keyword tayo, no? May alam si Noah na kasalanan ni Ham. Okay, so malinaw may kasalanan si Ham, di ba? Sa bunso. Anyway, so tuloy tayo sa 24. Sister, nasusundan mo, ha? Verse 25. De, 24 muna, at 20, di ba? 24 po. At nagising si Noe. Nagising anya, si Noe. Sa kanyang pagkalango sa alak at nalaman ang ginawa ng kanya, kanyang bunsong anak. Nalaman niya ang ginawa ng bunsong anak na si Ham. Ibig sabihin, alam ni Ham. Ay, alam ni Noe ang ginawa ng bunso niyang anak. Ngayon, tignan natin kung paano nagbigay ng sumpa si Noe. Verse 25. Verse 25. At sinabi, sumpain si Kanaan. Mm -hmm. Siya ay magiging alipin na mga alipin sa kanyang mga kapatid. Ay, teka, teka, teka muna, teka muna, teka muna. Aba, sa kwento na ito, Brother CJ, kung diretso agad, nagising sumpa agad? <laughs> <laughs> Ibig sabihin ng verse 24 at 25, pagkat nang sinabi dito sa verse 25, yung verse 24, 25, merong span of time yan. Ibig sabihin, hindi yung nagigising lang ni Noah, nagising si Noah, ah, nakita, sumpahin kanaan. Teka, saan ang galing ito si kanaan? Hindi, bakit? Sa verse 25, binanggit agad ni Noe na may kanaan agad. Aba, napakabilis naman natin ng yan. Siya nang ganing to si kanaan. Nag-guess nyo? Nasundan ba ninyo? Ha? Tama. Ang ibig sabihin, ng verse 24, yung awake, yung awake or awoke, Diba, sa verse 24, ulitin natin, sundan ninyo ha, baka namalikmata tayo eh. Sa verse 24, ganito ako nababasa sa verse 24, at nagising si Noe, kasi nalasing siya, di ba? At nagising si Noe sa kanyang pagkalango sa alak, at nalaman ang ginawa ng kanyang anak, ang bunso niyang anak. Okay, alam natin si Ham yan. Ngayon, sa verse 25, pagdating sa verse 25, din niya na kung anong ginawa ng bunsong anak, at sinabi, at sinabi, sumpain si kanaan. Isipin mo, ang sumpa na binitawan na lumabas sa bibig ay galit, pasigaw. Tama ba? Nakalagay? That is, ano tawag yan? Ano tawag yan, Brother George, yung tandang pananong? Punctuation mark? Exclamation point. Oh, exc ano? Exclamation point? Ano tawag yan? Yung ganito, o ganito, Exclamation point. Exclamation. Question mark. Ito, anong tawag ito? Exclamation point. O oh, yan. Anong ibig sabihin? Pag ginagamit ito, pag gumamit ka nito sa text, gagalit sa'yo, di ba? Kasi parang sinisigawan mo siya. Parang may diin ka. Mara maraming meaning yan. It's either Oo, ikaw ito, ito. ay nagulat, ikaw nagulat. ay natakot, Oo, ikaw tama. ay... Pero, nagsalita si Noah. So, kung nagsasalita siya, at itong ginamit, ibig sabihin, -sabi, galit yun, di ba? Okay. Sabi, sumpain si Kanaan. Parang ganyan, ano? Siya'y magiging alipin ng alipin. Mag al Siya'y magiging alipin ng mga alipin sa kanyang mga kapatid. Okay. Dito muna tayo, hihimay natin yan. Sa verse 25, so 24 at 25, yung sinabi ko sa inyo kanina, edi pagkagising ni eh, tapos bigla niyang sinumpa agad itong si Kanaan. Ang tanong natin doon, kung ito na ay disrespect, bakit lumitaw agad doon si Kanaan at sinumpa? Ang ibig sabihin, medyo malapit to. Malapit itong incest. Ang ibig sabihin ng 24, at bago mag-25, Brother Magellan, There is a process of time. Ang ibig sabihin, kung bata na yon, nagbuntis, may nagbuntis. Tama? May nagbuntis. At nung pinanganak yon, nung siya'y pinanganak, siyempre pag ang bata nasa, nasa sinapupunan, at nung ito ay isinilang, binibigyan ng pangalan eh. O kaya nasa tiyampa lang, binibigyan lang ng pangalan. Tama ba, George? No, hindi to prophetic. Binanggit mismo. Binanggit mismo na yun ay sinumpa siya. Ito ah, sumpain ka, kanaan. Diba? Ang sumpa. Ang sumpa kay, kay kanaan na siya'y maglilingkod sa mga alipin at kanyang mga kapatid. Tama, tama, tama yun Ngayon, kinukwento talaga yun ni Moses na ibig sabihin, nangyari talaga Detalyado ang pagkakasulat eh So napakatagal ng panahon nun, mula pa sa panahon ni Noe Bago pa dumating sa panahon ni Moses, that is 2,000 years, tama? 2,000 years Ngayon Ganito yun, 24, 25. So, naman, Sister Jackie, ah, nung, nag, nung, nung nagising siya, ang sabi sa 24, alam niya kung anong ginawa ni Ham. So, kasalanan ang pinag-usapin. Alam ni Noe kung ano yung kasalanan niya. At doon sa kanyang sumpa na, ginam, na, ginawa, dahil sa alam na ginawa niyang kasalanan, curse kanaan. Okay, ito ah, curse kanaan. At sabi, ikaw ay magiging alipin ng mga alipin. 'Yun ang sumpa. Ngayon, bak kung sinasabi nating incest ang kanyang kasalanan, ito ba ay imposible? Kay Ham, hindi, hindi imposible. Posible talaga. Bakit? Among the trees, brother George. Among the trees, kanino lumitaw? yung kasalanang ito sa lahi. Sa lahi ni Ham. So, Iba ba yun? Iba pang kwento yan. Iba pang kwento yan ang pinag-uusapan muna natin yung context ng Genesis chapter 9 at saka 10. Na ang context ng Genesis 9, ikinuwento yung istorya at nagawang pagkakamali ni at dun sa sumpa at sa bunga. Kasi bunga, kasi bakit? May, merong binanggit na another person, si Kanaan. Si Kanaan ay another person. Ito, ito ha, i-analyze natin mabuti. Sundan ninyo sis. Ang sabi rito, sa verse 25, yung sumpa, sinabi, sumpain, ka, sumpain si kanaan at siya'y magiging alipin ng mga alipin sa kanyang mga kapatid. So, kita mo ha, ang sabi, siya'y magiging alipin sa kanyang mga kapatid. First, una, sino ba ang kapatid ni kanaan? nasa 10 ng Genesis. Oo. Oo, okay ha. Yan, tingnan natin yan. So verse chapter 10, verse 6, pakibasa mo, sis. Ang tanong, sino ba ang kapatid ni Kanaan? Ang sabi sa 25, ikaw sumpain, Kanaan, at paglilingkod ka sa mga alipin at sa iyong mga kapatid. Pakibasa sa 6. 10, 6. Sundan niyo dyan, sundan niyo. Genesis chapter 10 verse 6. 6. At? At ang mga anak ni Cham, si Cush, at si Mizraim, at si Put, at si Kanaan. Okay, sino daw ang kapatid ni Kanaan? Si Cush, Mizraim, at Cham. Ay, ay, si Put po. <laughs> Ang kapatid ni, malinaw yan, ha? intindihan natin mabuti. Ha? At ang mga anak ni Cham, si Kush, si Misraim, at si Put, at si Kanaan. Ayon. Ang anak ni Ham, tatlo. Si Kush, Misraim, at si Put, pang-apat na isiningit si Kanaan. Yun ang kapatid, ah, kapatid ni Kanaan, itong tatlong ito. At ang sumpa sa kanya, ano raw ang sumpa, Sister Jackie? Ikaw ay sa 25 ng, ng 9 ay magiging alipin ng iyong mga kapatid. Magiging alipin siya ng kanyang mga kapatid. Sumpain si Kanaan, siya ay magiging alipin ng mga alipin sa kanyang mga kapatid. Okay, so, Alamin natin ngayon paano siya maglilingkod at sinong kapatid. Okay. Balikan natin ang 9. Saan tayo tumigil? Anong verse? 26. Tama ba? 25 pala. Okay. Verse 25. Basahin natin sa 26, sister. Verse 26. At? At sinabi niya, purihin ang Panginoon, ang mm -hmm. Diyos ni Shem, mm -hmm. at si Kanaan ay magiging alipin niya. Oh, oy, nako. Binanggit mismo ng 926 na ang kapatid na binanggit, kapatid ni Kanaan sino? Si Shem. Akala ko ba si Mishraib? Akala ko ba si Put? E eh, bag, totoo naman, binanggit din doon, di ba? Sa so chapter 10, verse 6, binanggit na yung tatlo ay kapatid ni Ham. Ay, anak ni Ham. Verse 25. Genesis chapter 9, verse 25. At sinabi, sumpain si Kanaan, siya ay magiging alipin ng mga alipin sa kanya mga kapatid. Si... Diba binasa natin sa chapter, chapter ay, 10? She... Oo, oh, oh. si Kus, di ba, kapatid niya, binanggit sa chapter 10. Ngayon, binalik naman natin sa chapter 9, inalam natin yung sumpa saan i-epekto na tinatawag na kapatid. Okay. Sa so 26, pakibasa ulit. Sister, sorry, paki, ulit lang. At sinabi niya, purihin ang Panginoon, ang Diyos ni mm -hmm. Sem, mm -hmm. at si Kanaan ay magiging alipin niya. Okay. Sa so 27. Verse 27. Pagka, Tuloy, pagka, pa, pa, pakapalin ng Diyos si Japet hmm? at matira, matira siya sa mga tolda ni Sem at? at si Kanaan ay magiging alipin niya. Uh -huh. Oh, hindi na marikod yung ano ni Barry dito. Yung yung tanong ko lang naman diyan isa, isa lang. Uh, gusto ko lang malaman kasi wala pa, wala rin akong mabasa na kung kanino kung si Kanaan ay nanay niya ay si ama Ah, uh, posible ba na si Kush Mishra ay matipot uh, ay anak din ni Naama? O mayroong pang ibang babae? Ay, ato, Nung, uma, nung sumakay na sa, sa, arko, hello, nung sumakay na sa arko yung, yung panahon ni Noah, Familia. pamilya, sila dala, dalawa. Asawa ni Japit, asawa ni ni Shim, ah, asawa ni Shim, asawa ni Japit, asawa ni Ham. Huh? Kaya nga walo eh. Asawa ni Noah, kaya walo sila. Paris, anong, Paris sila version, Brother George? Anong version? Genesis chapter 6, 7. Asawa, sa sakay nila sa arko. Tubay ko sila. Kaya nga, walong kaluluwa ang na, naligtas. May and sila? Noah went in and his, and, his wife, oh. and his son's wives with him into the ark. Kung magkakaroon ng incision doon sa kanyang nanay, ano yung ano, uh, paano yung asawa niya? Ang matibay lang doon na evidence ay yung tinukoy na uh, servant at yung mga kapatid. Uh, si Kanaan ay ibinilang na kapatid ni Naham Shemanjapet. Yes. Uh, yun lang yung matibay na evidence. Hindi, uh -oh. kasi uh, sa record kasi ng Bible, pagka, lalo na especially in the Old Testament, after the fall, after the fall, no? hindi masyadong binibigyan ng emphasis ang babae. Pag walang kinalaman doon sa... Maliban na lang kung importante importante sa karakter ng Bible. Ha. Kasi bakit? From the sin of Eve, from mula sa kasalanan ni Eva, yun ang dahilan kung bakit nagpababa sa kanila. Nag, oh yes. Bumaba kasi ang moral ng babae, sorry, no? Ito, katotohanan naman talaga ito eh sa so dahil sa ginawa ni Eva ng bestiality, bumaba yung moral niya bilang tao, bilang babae. na level niya yung kanyang sarili sa kalagayang mababang uri ng hayop. Animal cohabitation, bestiality nga yan eh. So, anong nangyari, dahil doon, ang babae, Brother George, bumaba ang kalidad nila. Kaya sila, sa panahon na yon, asawahin sila ng sino, wala siya magagawa. Wala silang magagawa. Okay? Kaya makita natin Bible character, no? Simula kay Abraham sa lahi na angka ng Israel. Di ba ang Israel nagsimula kay Abraham? Ilan ang asawa ni Abraham? Lima. Isa pa Tapos yung question may... dito, malito, no? Yes. Uh, bakit susumpain ni Noah si Kanaan kung ang dahilan lang ay disrespect yes. so, kay Abraham? niham sa magulang. Right. Oo. Kung disrespect lang, tsaka bakit biglang binanggit yung pangalan ng isang tao? Oo. Na kung iyan ay disrespect lang. Bakit? Anong kinalaman kung disrespect? Si Kanaan. Diba? Oo. Kung disrespect nga lang talaga yon bakit nang sinumpa ni, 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 ni Noah si, si Kanaan? Eh gano'n na lang. Oo. Diba? Diba? Yes. Kaya nga, kaya nga totoo 'yan. So ibig sabihin, ang ang tinitrace back natin brother Magellan, itong incest ay katangian ng serpent ito ay serpent nature. Ibig sabihin, bahagi teka, ng bestiality. Ba, kamalimutan ko, Brad George. Ah. So, yung kaso ng incest ay katangian, katangian siya ng serpent nature. So, yun. Ngayon, ang tanong na, ang tanong nga dyan eh, Walong kaluluwa ang natira sa panahon ng paglipol, brother Vangelan. Uh. Walong kaluluwa eh. So, tanong niya nandun eh. Tinanong ako doon eh. Bro, sabi niya, walo, walo na lang silang nakasampa, sabi ni yung may kasasakyan na pula, yung nakapulang t-shirt. Walo na lang sila eh. At sila yung nakasalba sa panahon ng galit ng Diyos sa dilubyo. In other words, walo silang nakasampa. Mm. Yung tatlo ay anak ni Noe. Mm. Si Noe at si Noe at saka yung tatlo niyang anak, asawa niya. yung, bang, yung mga asawa? babae, bali apat, na asawa ni Noe at saka asawa nung, uh, ani, tatlo. nung tatlo. So, bali walong kaluluwa sila. So, ang purpose, sabi niya, ang tanong sa akin, hindi ba ang purpose nun ay para gunawin yung mga ang ng mga serpente. No, Sabi so, na eh, yung bago pa lang ako, bakit sinumpa si Eva ng Diyos kung mansanas lang yung kinain? Iba pala yung kain. So parang ganito rin yung take ko rin yung kanyang paralel. Uh -oh. Kaya nga, o, isa pa yung nakita ko doon, yung pagkagising mula sa pagkalasing, matagal na panahon. Matagal, Oo, hindi yun. Enjoy yung, niya. Yung sumpa, hindi doon sa loob ng tolda yun. Oh, hindi sa loob ng tolda. Hindi sa loob ng tolda. Sa mahabang panahon na ginugol na, yung time ni Noah, ginugol niya doon sa pag, pagiging lasing, yung babae ngayon, yung asawa niya, ay, kumbaga, parang, ano natin dito, parang bakante. Yes, ano, ano yun? Hybrid kasi yun oh, yung asawa. Yung mga nangyayari sa panahon natin ngayon ay posible na ganun din yung nangyari. Yes. O Bak hindi lang posible no. talaga, yun talaga yung nangyari. Yes. Kasi tiba ah, uh, alam, saan ba dito, Brother Magellan, yung angkan ni Ham? Diba dito rin? Brother George, dito rin ba yun? Sa Genesis 10. Genesis 10, diba yung angkan ni Ham? Basahin natin. Although sa First Chronicles, meron din eh. Uh, okay. De, yung ginawa, yung, yung angkan ni Ham, ano? Kasi ito yung palulusutin natin eh. Mayroon talaga nito sa lahi na ang kaniham. Yun eh, 'di ba? Yung ito ibig sabihin ay serpent nature. Ay si nature. ano, si Nimrod. Kaya nga, kaya nga 'di ba, masusundan talaga natin na meron talaga si Ham na ginawa at yun yung kasalanan na naipasa sa mga siblings. Kasi hindi naman pwedeng hindi yung yung kasing nature na ipapasa eh, 'di ba, sabi? Sabi ng Bible yan. Eh. Inherit. Na -i na -i yes, na i-inherit yung nature. Kapag nang, na, lumitaw yan sa tatay, lalabas yan sa kanyang anak. Yes. Sige, Brother George. Genesis chapter 5, verse 4. Nagkaanak na si Iba at Adan ng porong Adamic Seth. Yes, si tama, Adam tama. Nagkaanak si Adan ng lalaki, tama. kay Seth, ang naging asawa niya, sino? De, siya simula mismo. ka muna kay Abel. Ano? pinatay na si Abel. Pinatay ni, pinatay okay. si Abel ng serpente. Oh, wala na yun. Anak ng serpente. Oh, basta sa sit, kay set na tayo. Okay, kay set na. Si Sit ay puro si pa rin, puro. Naging asawa ah, sino puro si Sit. Yes. Sino naging asawa ni Sit? Kapatid niya. Ah, 'di ba? Ibig sabihin, nun, puro si Sit, si inasawa niya ang kapatid niya. Puro 'yon, yun puro. Hindi incest. Hindi insist yun. Hindi yan siya incest. Doon time na yan. Ngayon, kung hindi insist, hindi yung yung kalagayan ni ni niham Ham, hindi rin pwede mag insist yun. Bakit? Kasi kasi insist insist din yung sa kay kay sa kanyang kapatid niya. Eh. Practice na nito talaga yan. Kasi yan nga ang ugali ng hayop. Ito, singit ko lang ba ah, Sige. Ito ang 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 kuan ng hayop tawag dito. Batas ng hayop. kumuha ka ng, halimbawa dalawang manok. Kukuha ka niyan magkapatid. Papaparamihin mo yan mag mag-aasawahan niyan dalawang magkapatid hanggang sa pang-apat na lahi. apangatlo pag pang-apat na lahi, palitan mo yung lalaki. Kasi, sa, sa'yan, yan, mo. Ha? Ano yung tinutukoy? Yung tawag niya, yung genealogy niya, kasi ang pang-apat na lahi maging abnormal. Di ba? Ang manok, halimbawa, pa, manok, sa so tao tayo. Hindi. Tao. Ang batas ng manok, sa kaaw ng hayop, sa katao, halos pareho. Hindi George. kasi iba-iba iba yung... Ito, Sige. Ito, kasi may batas yan ng Diyos na dalawa. Cross breeding, saka... Cross -breeding crossbreeding, crossbreed, hybrid, at uh, inbreeding. crossbreed, hybrid yun. Kasi cross nga eh. Ang pangalawa ng crossbreeding o hybriding, isa lang. Ang pangalawa doon, inbreeding. Sila sila mismo. Ayun in lang. Inbreeding, yes. Yung inbreeding, yan yung biblical. Sa pasimula, ah, sa pasimula, hindi yon incest. It was, it was not called an incest. Kasi ang sabi ng Diyos kay Adan at saka kay Eva, magpakarami kayo. So, nandun muna sila sa level na utos ng Diyos na sila'y magpaparami. Okay. Makikita natin, Brother Magellan, ang batas na pagpaparami nun. Alam din ni Brother George. Pag si Eva nanganak, ano ang unang lumalabas? Ano ang sunod na lalabas? Diba? Sons and daughters. Sons and... Bakit ganyan? Bakit, pares, pares, brother George, bakit kailangan pag pinanganak ang isang batang lalaki, may kasunod na babae? Ibig sabihin, para matupad yung... So, di ba? Same, yan ang inbreeding. Inbreeding yan. So, yung biblical ng inbreeding noong umpisa, hindi yun masama pa. It was not called an incest. Kasi utos pa ng Diyos yun eh. So, Yes, wala pa. Oo. Yes. Kaya ang nangyari, di ba, ang ginawa ng Diyos para hindi masira yung inbreeding, di ba, Brad Manjelan, nagkaroon na ng na hybrid, nagkaroon na ng na crossbreed, which is called hybrid. Ang nangyari, anong ginawa ng Diyos? Pinaghiwalay. Pinaghiwalay eh. Saan yung account, Brad Manjelan, pinaghiwalay? Genesis 5 ata yan, ano? sa 5 o 4, chapter 4 or chapter 5, pinaghiwalay ng Diyos yung mag, magkaibang dugo. Maka, maka, uh, Baray, o oh, magkaiba. Ito ay purong Adamic seed. Itong isa ay hybrid, crossbreed tong isa eh. So, saan nagsimula yung binhi na yan? Kay Set at saka kay Kain. Yung, cro yung crossbreed, yung yung crossbreed nga, nagsimula yan sa Eden pa. Kay Eva at saka dun sa serpente nga. Na tuma, nagkaroon ng serpent nature dun sa kalagayan ni, no? ni Cain. Yung Cain. Si Cain ay crossbreed. Si Cain ay hybrid. Hybrid siya. Kalahating uh, porsyento ng tao, kalahating porsyento ng ng hayop. Okay? Pero si si, si Abel at saka si Seth, na kung saan si Seth ay nagkaroon ng alaangkan, puro yun. At alam nyo kung sino ang dulo ni Seth? Sino ang dulo ni Seth? Hanapin natin kung sino dulo ni Seth. Pa ang, ang natin, pure ha? Oh, saan? Okay. Anong chapter? Okay. Nasaan ang dulo? dulo ay... Step two. Step two. Okay. Sino yung nandyan? Ah. Si Noah. Noah. Yeah. Okay. Ito ah, analyze natin ang mabuti kasi ang ang pinag-uusapan natin, pure. Anong ebidensya natin na nag-glass yung pure? Okay. Verse 32. And Noah was 500 years old and Noah begat Shem, Ham, and Japheth. Mapapansin nyo, no? Brother Magellan, na yung bigat, he, Noah bigat, Shem, Ham, and Japhet binanggit yung edad ni Noah. Ilan daw? 500 years old. Pagka nag backtrack ka dyan, walang nag aasawa ng 500 years old na nagkaroon ng anak ng mga anak. Ng mga anak na babae. So, dito, mapapansin natin, Brother George, na ang anak ni Noe, Brother Magellan, tatlong sunod-sunod na lalaki. lalaki. Ibig sabihin yan, ang naging kasama ni Noe ay hindi na pu puro. Kasi kung puro ang napangasawa ni babae-lalaki dapat yan, pagsinin natin sa taas yan, puro babae-lalaki, babae, lalaki yan. Sons and daughters. Sons and daughters yan. Pag inakyat mo sa taas, lahat ng pure. O, pag ibig sabihin, puro ha. Ang napangasawa nila, puro, lineage ni Seth. So, ito, lineage ni Seth, magkakadugo yan, hindi sila tumatama na incest. Kasi bakit? In, yung pinireserve ng Diyos yun eh. Okay. Hanapin naman natin ng dulo kung sino yung napangasawa ni Noe. Ah, ni Noe saan ang lahi ni ham atras tayo ani kain saan ang lahi ni kain 17 anong anong chapter chapter 4 chapter 4 Okay. Seventeen. Twenty-three? Suddan nyo ba? Seventeen uh, start. Seventeen. Okay. Sister. Sister Jackie, pwede mong pakibasa? Okay. At least para masundan mo. Genesis. Chapter 4, verse, ano verse? Genesis chapter 4. N hindi, yung lahi muna ni Cain. Chapter 4, verse 17. Lahi ni Cain, ha? In Cain. Genesis chapter 4, verse 17. Ah, sa English, sige, basahin mo. And Cain knew his wife, and, mm -hmm. and she conceived, and bare Enoch, Mm -hmm. And he built a city and called the name of the city after the name of his son, Enoch. Mm -hmm. Tuloy. At nakilala ni Cain ang kanyang... Ano ano na lang, sis? Uh, Tuloy-tuloy mo lang yung English. Verse 18. At and, Tagalog ba? Gusto niyo? Sagot Tagalog, sis. Tagalog po. Naging anak ni Enoch si Irad. Mm -hmm. At naging anak ni Irad si Mehud. Mihu Mehud. Jael, oh. At naging anak ni Neho si Metusael. Mm -hmm. At naging anak ni Metusael si Lamech. Lamech. Verse 19. And Lamech, and Lamech took unto him, ay, at mm -hmm. si Lamech ay nag-asawa ng dalawa. Mm -hmm. Ang pangalan oh. ng isa ay si Ada. Pakita <laughs> mo. At ang pangalan ng ikalawa ay si Saklen. Tignan mo dyan ha. Dalawa. Diyan sa angkan ng lahi ni Cain, na-break yung may kinalaman talaga. Isipin din na mo, na dito nagsimula na magkaroon na ng dalawang asawa. Sa, la, sa angka ni Cain na sa may binasa mo, sister, anong verse? Verse 19 po. 19, di ba? Pakiulit nga. And Lamech, yung Lamech, ano yan, lalaki, siyempre. And Lamech took, took unto him two, two wives. wives. The name of the one was ada and mm -hmm. the name of the other is Sila. See? Sa unang angkan ng lahi ni Cain, Nagsimula ang dalawang asawa. Okay. Anong verse ka na? 21:6. Verse, verse 20 na po. Mm. -hmm. And, and Ada bear Jabal. Mm -hmm. He was the father of such as dwell in tents. Mm. -hmm. And of such as have cattle. Tuloy. And his brother's name was Jubal. Mm. -hmm. He was the father of all such as handle the, the oh, harp and organ. Yun, no, mga inventor pala 'to. <laughs> Lahi ni ka in, mga inventor pala yan, sis. Sis, huwag ka nang tumayo para hindi ka mapagod. Si Ada, lahi ni Adamic. Bar George, record ko lang para ano kasi hindi may record yung mic. Ano man Si Ada, lahi ni Ada, ni Adanyan? Si Ada, itong Ada, ah uh, may lahi ito ng Adamic. Paano mo nasabing lahi ni Adan niyan? Ah, sabi dito, He was the father of such dwell in tents, in such as, as have cattle. Kung sila ay mga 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 mag-aalaga ng mga Ay hindi, Brother George. Mga kung ang tawag dito. Hindi pwedeng maging angkan niya ni Nag, Nag-aalaga ng tawag? mga pastol. mga pastor David Brother George kahit tuong paman nag-aalaga din ng pastor yung kabila nag-aalaga din ng pastor yung kabila hindi hindi yun ang ano issue jab brother George the, sa akin lang part 2 ha? oh sa akin lang to uh -huh. okay 21 his uh -huh. in his, his brother name was Jubal mm -hmm. he was the father of all such as handled the harp in organ lahi ni Cain lahi ni Cain yan Yes. Hindi yan, hindi, wala dyan, wala dyan, ano, ang uh, uh, kasi, wala dyan oh, sa ang, uh, dugo yan ni Adan. Kasi, dito lang, si Lucifer, alam naman natin yan, mga musician niya. Yes. Pero, ang issue, hindi yun eh. Hindi yung issue organ, ano eh. Ang issue dito, magkahiwalay itong lahi na ito, Brother George, hindi pa yan magkasama. Yes. Hindi, hindi 'yun ang isyo para sabihin natin sila ay adamic, no? Dahil sila ay magaling manunuktok, sila ay, Hindi. Hybrid. hybrid ito mga ito hindi to dugo ni Adan. Itong mga ito ay merong pag sinabing crossbreed sila, hindi sabihin binhi ni Adan 'yan. Ang sabi sa Biblia, si Eva ay magiging ina ng lahat. Ibig sabihin, yung dalawang crossbreed na 'yan, yung isa ay kay Adan, yung isa ay hindi kay Adan. Pero uh, parehas na magiging anak ni Eva. Ito ay kay Adan. Ito ay kay dun sa uh, kay Cain. Ay, tama dun sa serpente dahil kay Cain. Pero ang nanay niyan si Eva. 'Di ba? Kaya ang sabi, Eve was the mother of all living. Nakuha niyo? Diba? Kasi bakit? Dahil doon sa crossbreed. Pero ang pinag-iusapan natin kung pure ba? Hindi eh. Hindi yan pure. Hindi yan pure. Okay. Yung, ang, yung, ang hinahanap natin dito yung, yung dulo. Yung polygamy was introduced by Lamek, pero mas okay-okay pa yun eh. Parang medyo hindi pa masyado mabigat. Ang, ang, ang mabigat dito ay yung pagdating na kay Noah, ay talagang mayroon ng incision doon sa mother. At sinundan pa yung anak ni Ham na si Kush ay nagkaroon din ng incision sa kanyang... Brother, ano, ibig sabihin, uh, bukod sa poligami, meron pang, ano, incest? oh, bukod Lumilitaw. sa poligami, Lumilitaw may yung pinalala ano. pa, yes. ay nakialam pa doon sa kanyang, ano, nanay. Nanay, di ba? At pinabigat pa talaga, nung liter na, ano, <laughs> parang sa pagtakbo ng panahon, hindi na tao talaga yung tao sa tao, kundi tao sa hayop. Mm -hmm. oh. Yes. Kaya tayo may training, kaya meron tayong separation. Yung training natin na magpapabukod doon sa hybrid nature. Yun ang sagot ng Diyos eh. Kasi ito, Pastor, ang pinabantayan natin, huwag lumabas ito sa atin. Yes. Uh, Kasi delikado ito eh. Uh, diba? Pwedeng ang isang kristyano, taglay ito. Pero dahil na born again siya, pwedeng patayin yun. O op pwede Pwede patayin kung, yun eh. Kung Iba. susunod sa ni kung susunod doon sa training, no? Yes. Kung susunod kasi mama, ang mamamatay ma Mayroon nature. talagang pangpatay dyan eh. Yes. Sa nature ng serpent eh. Correct. Kung paano ang apoy ay makapagsusunog doon sa uh, tawag nito, sa literal na apoy na makapagsusunog. Yes. Uh, uh, may apoy din na makapagsusunod doon sa pita ng laman walang uh, iba kundi yung Espiritu Santo Espiritu Santo correct oh uh, na makapagsusunod. ngayon mayroong paglilinis oh uh, bukod doon sa pagsusunod ng Espiritu Santo mayroong paglilinis walang iba kundi yung salita ng Diyos na maglilinis sa kanya yes so uh, transformation oh uh, uh, yung yung transformation correct kung hindi yung yung ganyang kasi insidente o scenario ay hindi isinulat 'yan para pag-usapan na ganun ang nangyari. Yes. Kundi tama. 'yan ay mabantayan na posible mangyari sa iyo mm -hmm. pag hindi mo nabantayan 'yan. Correct, tama. So 'yan ang kahalagahan 'yan. Pinapakita lang sa kasaysayan na talagang lumilitaw 'yun eh. 'Di ba? Lumilitaw kaya ang ang pinag-usapan natin dito, ang pinag ang pinag-ugatan ay eh kasal ano kasalanan ni Ham. Pasok 'to, hindi lang ito. Ito hindi natin winawala. Ah. Uh, Nakita ko din dito, papi... ano, usunois ko's lang, no. Yes, yes. Uh, nakita ko din dito, bakit ang, ang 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 nagkasala si Ham, bakit hindi siya ang sinumpa o hindi hmm. siya pinarusahan? Yes. Isang magandang bakit tanong yung, 'yan. Yung lalaki, ito may part ng hukom sa atin eh yes. na hindi minsan naintindihan ng mga magulang na ito kabahagi. Ah, uh, bakit kailangan yung anak ang magdusa hindi yung magulang? Para maramdaman ng magulang yung gumawa ng kasalanan Kung ka, na yung ginawa niya ay hindi maganda at hindi yes. mabuti para makita niya doon sa kanyang anak na nagdudusa. Mas mas oh, oh, mas ah, ma, mas matindi yung kanyang pagdusa. Kagaya ito kay Kristo, di ba? Yes. Si Kristo ay ibinigay para mag tawag dito i uh, as, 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 as sacrificial. Pero ah uh, uh, Masakit ba sa Diyos yun, okay. sa Ama? Masakit sa Ama yun. Ngayon, sa part natin, uh, ito sa part ng hukom, kung ang anak natin nagkasala, dahil doon sa pagsalangsang na sa, sa magulang, yes. o sa maling LCM, kanino ibibigay yung anak? Ibibigay yung anak doon sa mga taong nagkasala, ikaw yung mag-alaga niyan. Para hmm. maramdaman mo bilang bilang nakagawa ng kasalanan pero hindi magawa ng magulang. Bakit? Ah, hindi nila makita na ganyan yung sumpa ng Diyos. Ah, para bagang okay lang na makagawa ng kasalanan. Yes. Oh, hindi nila matanggap yan eh. Tama. Oh. Pag ang isang anak na hindi sumunod at nakagawa ng, ng hindi maganda na pag, pagre ikaw magulang, hindi ikaw ang aako doon sa responsibilidad na ginawa ng tama. anak mo. Tama, tama. Kung makita mo yan, ngayon sasabihin nila, nasaan ang pag-ibig mo? Yun yung pag-ibig na dapat mong ipag ip, ipaganap yan. Kasi yung Diyos hindi, hindi siya nag-compromise doon sa ginawa. Pinalayas pa nga yung tao. After na... O sa Eden. Uh, sa Eden. After na makagawa ng kasalanan. Yung iba na gumagawa ng ano, pinapatay pa nga ng Diyos. Di ba? So ngayon, forgive no thanks. Yes. Oh. mahal natin yung kapatid, pero yung ginagawa niya, hindi mo dapat konsintihin. Ganun lang yung ano. Yun yung nakita ko dyan, bakit si Kanaan ay ang sinumpa para maranasan ni Ham kung gaano kasakit yung naranasan ng kanyang anak. Saka kasi, Pastor, uh, isa sa iniisip ko rin yan, ano, iba kasi ang uh, uh, sa pagitan ng baha, Pastor Romy, bago dumating yung baha at saka pagkatapos ng baha. Iba kasi ang pagsubok ni Noah, kasama na siyempre yung mga anak niya, sa pamantayan ng Diyos ng kaligtasan. Kasi okay. Yung panahon kasi na may tinanggap silang mensahe, Pastor, 'di ba? Ang mensaheng tinanggap nila sa Diyos. Di ba, Dr. George? Ang sabi na naalala, mo, Word George. Nagbigay ang Diyos ng mensahe kay Noe. That is the covenant. Tama ba, Pastor? Barbara Jailan? Yung covenant ng Diyos na ibinigay o testament, parang testament, ano? O covenant Ah, sorry, Noah i Covenant. Na natanggap ni Noe buhat sa Diyos ay ang pagtatayo ng arka. Yun ang message eh. Ang sabi ng Diyos, gumawa kayo ng arka at dahil sa, sa ganung paraan, magpapadala ako ng uh, ng dilubyo, di ba? At gugunawin ko ang buong sanlimutan. So yun ang message nila, yun ang covenant nila. So, doon sila sinusukat ng Diyos with regards to salvation. Okay. So, nung mangyari, tumupad sila. Eh, ako, I do believe sa panahon na yon ang laki ng barko eh. Hindi ako naniniwala na sila lang talaga ang gumawa nun eh. Maraming tumulong kasi binanggit mismo sa Pedro na yung panahon ni Noe, may mga pinuntahan si Jesus Christ dun eh. Na kung saan nandun sila na hindi nila alam bakit sila naroroon. Hmm. At nakikita nila yung ibang tao na sa ibang panahon, nagihirap o kahit sa panahon nila. Kilala ko to ha. Ay bakit mm. nandyan? Hindi yung kalagayan ko? Ito. D dalawa lang daw naligtas. Oo, di ba? No. Ngayon, yun yung pinuntahan ni Kristo at ipinaliwanag ni Kristo sa kanila kung ano yung kanilang kondisyon. Hmm. So, ay, balik ako doon sa panahon ni Noah. ah uh, di, ang ibig sabihin, before and after the flood, meron talagang basis ang Diyos ng salvation. Yun yung panahon nila, covenant. To make a, big ship, no? yung arka. At dahil sa nangyari na yun, to make the long story short, nagawa na yun. At nang mangyaring bumuhos ang baha, walong kaluluwa lang ang sumampa. Siyempre, yung walong kaluluwa na yun, Brother Magellan, di ba? Sila yung talagang sumunod na gawin. Abay, mahirap yun eh. Pwedeng umatras yung pwedeng isa sa anak ni Noah umatras eh. Pwedeng isa sa mga asawa ng anak ni Noah o kahit na anak ni Noah, asawa ni Noah. Pwedeng umatras tama ba, George? Yes. Pero hindi sila umatras eh. Yung Mike. Oo. Sister Jackie, sige. Sunday ulit, pa-balik ka. Okay. Thank uh. you. Okay, so anong nangyari? Sige. anong Ang nangyari, <laughs> uh -oh. nangyari sasagutin ko na lang itong huli. Ang nangyari, uh, nung matapos ang baha, ang basis ng Diyos ng kaligtas, kaligtig sabihin, saved na sila. Uh -oh. Kasama si Ham. Yes. Saved si Ham, kasama nun. Ngayon, doon sa after the flood, at nung bumaba at lumapag sila ng lupa, ibang usapan na yung panahon na yan. Walang batas na dyan. Wala pang batas. Nung panahon na yon, mm para ma disregard si Cain ah, si, sorry ma si ah. Ham doon sa eternal life na meron siya sa akin no parang ang possibility to, hindi ko naman sinasabing parang to, yun na mismo pwede pa naman subject to eh sinasabi ko kasi ang ang batayan ko ay yung sinabi ni Pedro hmm. walong kaluluwa ang naligtas. Kasama si ham So, hindi eh. pinaliwala ng Diyos yung sakripisyong ginawa nila. Yes. Kaya nung time na kahit nagkamali si Ham, hindi madidisregard ang eternal life niya. Kaya hindi siya ang sinumpa ng Diyos, hindi na yun ang sinumpa ng Diyos, kundi yung bunga niya sa kasalukuyang hinirasyon, panibagong hinerasyon. <laughs> hindi pwedeng sumpain si Ham eh, kasi si Ham tapos na eh. Doon sa pamantayan ng Diyos na ipa ang bunga ang sinu... Yun ang, yun ang sagot ko doon, Manjan. Pero ito naman, hindi ko naman... Hindi pa naman yun ang pinaka-final ko. Meron pa talagang higit na tamang sagot doon. Malinaw. Eh, doon Siyempre, doon tayo. sa ano na yun. Pero ang sagot ko lang doon... Agree ako doon. Ang sagot ko lang doon, iba yung panahon na, nakatapak na sila pagkatapos ng baha. Hindi na yun ang basis eh. Uh -huh. ng na, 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 ibang pamantayan ng Diyos tungkol sa sumpa. Panibago na kasi yun eh. Kaya kung may ginawa sila doon, sila ham ko sino man kay ad kinowa. Kita mo sino ha, Kahit no naglasing hindi hindi naman siya inano ng Diyos. Eh. Kasi hindi na yun ang pamantayan eh. Na, na, nakalagpas baga, na sila kalagpat. sa pamantayan ng Diyos eh. Kaya ano man yung nagawa nila, ibang us, iba na yung ibang kumpaka ibang panahon na yan. Di ba? Hangga sa darating na si, si Moses eh. -re rebuild na yung law kasi kumakapal na yung kasi ang original talaga ng kautusan it was not written in the in the two tables of stone. It was written in original in the heart. Eh. Kaso nga, eh, mula pa kila Adan, hanggang sa panahon nila after ng flood, unti-unti yung, yung, yung kautosan sa puso ng tao ay eh, natatakpan ng makapal na kasalanan. Na kinailangan na ibigay yung kautosan, ilantad na para i-reveal kung ano yung kautosan sa loob ng puso. Yun ang purpose ng Ten Commandments. Eh. Ang purpose ng Ten Commandments, hindi talaga nilabas yan dyan, sa bato lang. Ang original, ha? No. Ito ay original na nasa puso ng tao na Kaya may mga tao kahit sa sa tribo na may nagagawa silang kaparehas ng batas na meron tayo sa Biblia. Kasi bakit? Kasi kung ano yung nasa puso ng mga tribes, yun din yung nasa loob na kautosan eh. Original. Yun yung ginagawa. Oo, totoo yun. Nasa puso. Kaya lang nilabas ng Diyos sa Israel. Kasi nga, ang kapal na ng kasalanan, parang baliwala na, kalyo na. Kumapal ulit. Yes, kaya tiba ang adultery galit ang Diyos dyan eh. Fornication galit ang Diyos. Murdering, etcetera, etcetera. Kasi parang ang kapal na sa puso, bali wala na. Kaya inilabas ng Diyos, iluto si Moses dinala sa bundok para ilabas 'yon. So ang gusto natin sabihin, after the flood, lumabas na nakababa na sila sa arko at tumapak sa lupa. Ibang panahon na 'yan kaya ano man ang magawa nila, hindi pwedeng ma-disregard. Kung ano yung sinabi ng Diyos na pamantayan sa pamilya nila. Iba kasi yung sukatan ng kaligtasan nila noon eh. Yes. Panahon ni Noah. Uh -huh. Nakaabide naka sila doon sa utos ng Diyos. Na sinunod nila. So hindi pwedeng paaliwalayin ng Diyos yun until buhay sila. So Counted pa rin yun. Din. Yes, counted yun. Kaya nga, kung may magawa silang kasalanan, hindi sila direct ang susumpain eh. Yung magiging bunga nila uh -huh. sa kamalian. Libid nito. Owa oh, yung isang mic. Levitico 17, oh, na nak nakalagay dyan eh. Ah. the uncovered of the father's wife is the nakedness. Ay, oh, mm -hmm. tama. Mm. utos din dyan na pag ang nagkaroon ng ganong klase, papatayin sila pareho. 2017, and if a man shall take his sister, his father's daughter, or his mother's daughter, and see her nakedness and she say his nakedness it is a wicked thing anong verse do h alveticus oh. sorry na said in the sight of their people he had uncovered the sisters nakedness he shall bear is iniquity oh, it, oh ito nga dito parang makita nga natin dito na para talagang walang pagibig eh any pagan woman approach unto any beast mm -hmm. and lay down uh, there two. Mm -hmm. Thou mm -hmm. shalt kill the woman mm -hmm. and the beast. They shall surely be put oh, to it. death. Dama yung habit. Their blood shall be upon them. Mm -hmm. so, kaya nga, oh. forgive no things eh. Mm -hmm. uh, sa panahon na to yung ni Moses, kamatayan talaga ang kapalit doon sa kasalanan, kasalanan paggawa. Sa, sa, panahon na ni Moses oh, to. Oh, ang purpose noon, para hindi pamarisan. Mm Oo. Oh, tama. Oh tama tama so hmm yes of okay. kaya lang hindi kasi pinatay si Ham dahil ibang panahon na eh ibang panahon na yung pagtapak nila sa lupa kasi sabi magpaparami sila na ang eh. tama di ba ito masaklap naman to kung ipapaganap pa natin ito sa panahon natin ngayon ay, hindi naman po pwede kasi mayroon tayong sariling batas eh correct oo Mayroong grace pero yes. yung grace na binigay sa atin hindi mo dapat abusuhin. Tama, tama. So, tama. May, mayroong grace dyan, pero yung abuso hindi mo dapat Ano eh. 6.1. Oh, 3 diba Roman so, 6:1. Sinabi niya. Oh, uh, you Romans 13, mayroon nga din eh. Mm -hmm. Na you have to obey the ro the, the law. Ah, uh -oh. uh, of the land, yes. no? Kung mayroong law ay kailangan mong sundin 'yon sundin. or else ay ikaw talaga ay paparusahan. Oh. Malala pa Malalapata ng ano, parusa. Mm -hmm. Mm -hmm. Kaya yung kasaysayan, uh, Pastor, ano, Balba Jelan, tuturo sa atin na kung ano yung ipinakita ng Diyos sa lumang tipan, ay maging batayan natin. Yes, oh, we must learn mistakes, no? Pero yung mistakes na yan, hindi dapat mag uh, ano, yung tuloy-tuloy na ano, dapat patutu matutunan bakat, matutunan bakat mo, eh. makat-off mo, bakat ituro dito. kung ano yung tama ngayon. Uh, doon tayo natututo. Yes. Yung law of Israel, nakatungtong doon ng woman, di ba? ba? Diba? yun na magdadala kay Kristo, pagdating kay mm Kristo, -hmm. yun pa rin. Totong-totongan ng pride. Tama? Tama. So, accurate yun, nabibihisan ka ng Diyos ng salita niya. So, yun, from Genesis to Revelation. Yes. Lahat na nakasulat yan. Kaya, diba? to conclude, na pinag-aaralan natin, talagang malinaw na hindi lang siya disrespect talaga. Disrespect, din natin mm -hmm. inaalis yan. Pero mas malala, mas matindi pa sa disrespect. Kundi talagang Although hindi lantad, no hindi siya lantad eh. Hindi siya lahayagan eh. Pero makikita mo, if breathing between the lines. By revelation. Kaya bakit sinadya ng Diyos na hindi siya lantad? Kasi kung ang, ang, palilitawin ng Diyos Diyan, yung hunger mo eh. Aalamin alamin mo, hindi tayo basta na, basta sumasang ayon lang ng ganon, dahil sinabi lang nang ilan, di ba? Kundi, asaliksikin ah, mo talaga, aaralin mo eh. Pagkabireyan yun eh. Yes. Sasaliksikin mo ta. Yes. Yes. Okay, so sige. Wait tayo. Salamat at uh, pastor. pastor natin, ano? Oh. Brother George. Ano naman gano? Ah, uh, free tayo. Free tayo. Pray tayo. Pray pray. tayo na lang yung natira, pray. sabi nga. <laughs> Ang amang Diyos, salamat po sa maghapon, salamat sa iyong kabutihan. Salamat sa biyaya na kami ay a uh, naka naabot namin amang Diyos ang dulo ng aming mga uh, pag-aaral, pagpapalitan ng mga uh, opinion o ang aming natutuhan. Nawa amang Diyos bigyan mo pa na mas malawak, mas malinaw na uh, kapahayagan sa mga bagay na yan, sa mga hiwaga na dapat namin matutuhan na inihanda mo para sa huling panahon na ito na mabuksan sa amin. Lord, gabayan mo kami sa mga uh, sunod pa na araw, mga hanggang sa susunod na muli na pagtitipon sa gawain dito, ang iyong biya at pagpapala, ang mga pagkain namin na pangangailangan, ikaw patuloy na provide Ganon din, patawarin mo kami sa aming mga pagkulang sa iyo, sa aming mga kahinaan at uh, magkakamali. Lord, salamat sa lahat, sa ilang mga papuri, kaluhalitian, at nawa na parangalan namin ang iyong pangalan sa hapon. Salamat po.